nalilibang din kasi nandyan ka. Ganun na lang ba yun? Anong ibig mong sabihin? Ano ba talaga tayo, Joshua? May patungkol ba? Hello mga kawiga, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng Assorted Philippine Ihaw-Ihaw Street Food 2024. So marami po yan, may chicken, may hotdog, isaw na manok, isaw ng baboy, bulaklak at marami pa pong iba. At meron din kanin sa ilalim. At meron din tayo ditong spicy vinegar, spicy suka na maraming bawang, sibuyas at may sili rin po. So kung gusto niyo po ng mga motovlogging content, meron po kaming bagong channel. Sana po supportahan nyo yung Family Moto. So bilang pasasalamat po namin, meron po kaming content po doon na nagbibigay po kami ng pera tapos itatago po namin at hahanapin nyo po. Yan, so bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay yung biyaya sa araw na to. Sana po lahat na kailangan ng tulong ay matulungan nyo po. Ito po isang dalangin ko sa inyo, muktong na anak na si Jesucristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Chicken. Wow. Kain po. Sarap. Grabe, ang sarap. Hulog po. Yan, no? Kain po. Ang sarap. Sarap po ng suka. Busog ko po konti. Siyempre kanin.
Sarap. Kunin ka ng kanin. Laklak. Makuha yung sibuyas. May kanin din po dito. Hotdog. Okay. Grabe. Adidas. Ano nga ba ito? At mga ano po, gatel-gatel. Hindi ko makuha. Matis.
Dami po nating isaw ng manok. Yan. Sige po. Ang hang po ng suka. Sarap.